Dito na naman tayo sa panibagong vlog. Yan, dito tayo. Ito ang ating pong vlog ngayon. Magang ito ay pero sasakay tayo ng hello! Yan! Woo! So, our vlog. My vlog o our vlog. Hello! Morning! Ganda ng araw. Good morning. Panibagong vlog po na naman tayo. Dito po tayo sa dilim. Makikipagkita tayo sa bibila natin ng piyesa ng ating bike. Yan. Ng ating project bike. Bali, bibili natin ay cassette at saka yung rail derailleur. Titingnan natin kung maganda. Excited din ako. Excited na naman ako. Bakit madilim? Yan. Madilim. Yun. Nagkakitaan. Malapit lang po makikita kami sa Skytrain. Ayan. Kaya stay tuned. Tingnan natin kung maganda yung ating nadil. Hirap puminga. May mask. Yan. Kaya po, stay tuned. Tingnan natin. Anong hangin? Ang araw na ito, ang lakas. Pero maganda ang araw. Ayan. Ayan, isa dito sa bike shop. Ayun o, RAB. Bike shop dito. Malapit lang ang bilihan ng pyesa pag kailangan. Tawid na po tayo. Yan po yung bus na sasakyan natin. Basta sa bus station, sa bus. Nak muna. Excited ako. Kapag sa kanya. Bababa na po tayo ng bus. Yan. Kaya tayo. Dito na po tayo sa may commercial and Broadway. Saan natin sila antayin? Dito sa may shoppers, sa may harap ng shoppers para madali. Diyan. Ay nako, excited na natin kung maganda. Oo, hindi umabot yung mata mo. Isang sakay din lang po dito papunta na po. May message ko muna yung ating kausap. Habang po siya, dito ako sa may shoppers naghintay, train station. Sabi niya nandito na siya in a bit. Tingin, hintay lang. Tagal naman. Ayan, din sa lalabas na. That's Kevin. We buy this one. The set, the drivetrain set. See you. See you on my vlog. Okay? See you. Salamat. Ito, maganda po. Mamaya, pakita natin sa ating vlog. Ay! Na-excite ako. Titignan natin kung kasya. Yan, pauwi na po tayo. Tayo na tayo ng bus. Pauwi. Na-excite ako doon sa ating may preno na, may drivetrain. Kulang na lang natin ng chain. Na-excite ako. Dito na tayo sa bus. Pauwi na. Subukan natin gipit. Malapit na po tayo. Bababa na tayo. Thank you. Ayan, ano tayo.
Yan, dito na po tayo. Ay, nasa bag ang ating surprise. Pero maganda. Kaso lang, yung shifting, hindi ko nalilito ako, pero 3x naman. Front and back, meron siyang shifter. Wow! Ayos! Ganda! Panalo! Yan. Yan. Kaya, for the meantime, mamaya, pakita ko sa inyo pala yung kwan. Uupo muna ako dun saglit. Ilalagay ko dun sa upuan para makita ninyo. Ay, ganda. Mabubuo na ang ating project bike. Gulong na laang at saka chain. Wow. Ay, papayas pa pala natin yung preno. Kailangan mapayas yung preno natin. May 8x 8 speed. Tapos may shifter na dalawa. Tapos may back and front na left. Tapos may crank. Yan. Dito na pulaan tayo sa ating vlog. Subaybayan nyo po ang pagbubuo ko ng aking KONA Blast. Ayan KONA Blast. Ayan si KONA Blast. May takip. Ayan. Mga po Lunes mabuo natin. Gulong na lang. Tsaka chain. Tsaka mga wirings. Yan. Have a good day. Thank you for watching. This is KONA Blast series. Drivetrain buying. God bless all. Shoutout sa mag-ina ko. Tsaka sa Bisik Bolero Impanta. God bless all. Thank you. Hello, magandang gabi po. Magandang araw sa inyo. Gabi na. Nagbablog pa. Meron akong nakontak na hydraulic brakes para dun sa ating project. Tingnan natin kung maganda. Nasa labas na sila. Tingnan. Yeah, this is our brakes for our project bike. Sweet. Oh, Yeah. Awesome. Glad I could help out. Yeah. Do me a favor too. I'm collecting. Nice. Only drive sets remaining. This one and then I just sold my drive set today. I had a wow. whole I just saw it. This one. It's a week ago, right? Yeah. I had the whole out. This is the payment. Cool. Out 120. Oh, it's 5? Oh, I thought it's 20. Let me run the 20. Okay. Ganda yung ating hydraulic brakes. Ay. Bago pa. Kapapalit pa niya. Yan. Kulang yung aking budget. Kulang. Mali. Ang aking nagdupot. Teka. Kulang tayo. Uli ang brakes ay nasa 400 hydraulic na. Ay yun. Nakuha ko lang ng 135 piniliver pa. Kaya panalo na rin. Maganda pa, bago pa yung hydraulic brakes. Ayos. Yep. 135. 135. If you want to check the box, just to make sure you've just packed it all back up. Oops. You have a MTB also? Or road bike? Pardon? You have a MTB or road bike? No, mountain. Yeah. Mountain bike, yeah, MTB. Yeah. This is the hydraulic brakes. Wow. It's like new. Oh, yeah. Yeah, it's like Barely new. used. Like, Yeah. Thanks. What's your name? Andy. Andy. Andy, the one we buy. Thank you, Andy. Yeah, cheers. Enjoy, buddy. Yeah, So thank you. the you got what I meant with Barb and Yan yung ating binili. Brake set. Ay, excited na ako. Mabuo na yung ating bike. Yan po ang ating vlog ngayon. Nakipag-meet up tayo para sa ating brake set. Okay. See you sa next vlog series ng bike project natin. Thank you. God bless all. Salamat po sa panonood. Ay, yan